everyone! Ito man nantiyan nga bangat nga rodan kat. Merry Christmas and Happy New Year. Ay, kasatok ba nga rugyan dito nga video? Kahit ko lang agyaman, nagpasalamat kinyayo amin. Thank you so much sa lahat ng nagsuporta sa akin. I know this year has been... Apa ito English, Tagalog? Ita-try ko mag-Tagalog ng konti. Kasi para hindi ko nalagyan ng subtitle, ang hirap gamin ko naman. Apa nagkapay kang Tagalog makauma? Ang hirap mag-Tagalog talaga. Kasi hindi ako masyadong marunong mag-Tagalog. Kasi mas ginagamit kong Ilocano. Pero this time, this video, gusto ko lang naman, gusto ko lang magpasalamat. Gusto ko lang isamari. Gusto ko lang, kumbaga, ito yung magiging last na video ko siguro this year. And I just wanna say thank you so much to all the support and the nice messages sa mga nagtsatsaga na nanonood ng videos ko. Ang daming nangyari this year. My God. Simulan natin nung March, nung nagka-pandemic. Grabe, no? Pero alam niyo, pinilit ko. Nung time na yun talaga, doon ako nagkaroon ng madaming subscribers. Kasi parang naisip ko, they need me. They need my presence. Kaya trinay ko talaga na gumawa ng madaming videos that time. Pero at the same time, nahihirapan din akong isabay sa trabaho ko and my status here in abroad. Uwi, ay naapo. But anyway, I tried my best and I just wanna say, I will not stop making videos para mapasaya kayong lahat. Nag-weird ng Tagalog na Tiyo. Ang weird na nagtatagalog ako ngayon kasi sanay talaga ako sa... Tignan nyo kung saan ako tumitingin kasi nag-iisip ako ng sasabihin ko sa Tagalog. Tanga. Pero yun nga, anyway, ang daming mga bad things na nangyari, malulungkot na nangyari, mga... Alam nyo na, yung mga sinasabi ko, mga pangyayari, mga natural disasters o kaya mga kilala natin na mga nasawi. Ang hirap, no? Ang hirap isipin, kaya ako din minsan affected ako, kaya hindi ako minsan makagawa ng videos na magpasaya sa inyo. Kasi ang hirap. Tao din ako, oy. This is just character, itong ginagawa ko. Tsaka natutuwa nga ako kasi nagtataka ako minsan lumabot na kayo ng 300,000 plus subscribers sa mukhang ito. Diba? Yung supporta nyo talaga, salamat. Sa mga hindi nakakaalam, ayoko din naman kasing i-share minsan yung mga kinikita ko dito sa pag-YouTube. Hobby ko na lang kasi itong YouTube kasi may trabaho po ako dito sa ibang bansa. So, minsan ginagamit ko siya to help other people talaga. Hindi ko man matulungan lahat. Sabi nga nila, walang sino man ang kayang tulungan ang lahat. Pero lahat pwedeng tumulong sa kahit sino. No one can help everyone, but everyone can help someone. Yun. So, it has been my way of helping. Bukod sa nakakapagpasaya ako sa inyo na nanonood sa mga videos ko, I'm using all the earnings. Hindi naman all, syempre nagtitira din naman ako sa sarili ko. I mean, sa sarili ko hindi kasi hindi talaga ako magamit sa kwarta. Through my families siguro. Tapos mga extended families na tinutulungan ko din. Tapos mga kapitbahay namin, mga kawawa, gano'n. So, sa mga panonood ninyo ng mga ads na lumalabas sa videos ko, yun nga, kumikita ko at yun ang nagagamit ko na pangtulong sa mga may kailangan. Kaya thank you so much. So, ayun nga, nagkaroon din ako ng online merchandise. Yung collaboration lang naman siya. So, hindi sa akin siya personally. So, may pwede na kayong bumili ng t-shirts and mugs na product ko. Ako yung may gawa mismo ng designs. Tapos, yung kita doon, nagagamit ko din pantulong sa mga kawawa. So, it's not for me. Kaya sa mga nagsusupport na bumibili ng products ko online, na hindi nga sa akin, sabi ko, kumbaga collaboration lang siya. Thank you so much sa nagsusuporta. I-share ko dito yung mga napuntahan ng mga kita doon. Hindi ko naman kasi pinupost lahat. Pero anyway,
Nagawa ko itong video na to say thank you sa lahat ng mga sumusuporta sa akin, sa mga patuloy na nanonood, hindi nagsasawa, sa mga, pati na rin sa mga bashers. Ang dami ko kayang bashers. Pero sa mga bashers ko, natutuwa ako, natatawa na lang ako. One time nagbasa ako ng basher na comment na super negative talaga. Minsan minumura pa ako. Tatawa na lang ako, bakit kaya may mga ganitong tao, no? Yung alam mo yun, malulungkot ang buhay, gagamitin yung oras para magsalita ng masama or manira ng kapwa. Ewan ko, no? Ba't ka may mga taong ganun? Pero anyway, thank you pa rin kasi nanonood kayo eh. So, may kita pa rin ako dyan. Kayo yung talo. kahit galit kayo sa akin, inggit lang siguro yan yung dahilan. Ewan ko, may mga tao talaga na ayaw kang umaangat. Pero, yung mga taong ganyan toxic. Kaya iwas-iwasan nyo yan mga pamangkin. Anyway, napadami na ako ng Tagalog ngayon. Oh my God, ang darati agungkon. Magna-nosebleed na ako sa pagtatagalog. I promise to do more videos na magpapasaya sa inyo. Pasensya na kayo sa mga nakakakilala sa akin. Sabi ko nga, hindi lang naman YouTube ang inaatupag ko dito. So, I have my priorities, kaya nang sinabi ko noon. So, magsusulat pa ako ng madaming plans, anong mga pwede kong ilagay at gawin na videos para mapasaya kayo. So, just sit back and relax and wait for 2021 sa mga pasabog at mga magagawa ko pang videos. Yun lang. Thank you so much. Merry Christmas and Happy New Year. Happy Valentine's na din. Happy graduation sa mga mag-graduation na. Tapos, Happy Halloween na din. Tapos, Merry Christmas na din para next year. Sige nga, Rodan, ay naapog. Daratagong ko nga Tagalog. Pero adi nga, kakanakan. Nagyaman na kanya amin. Nagyaman na nagsapil ako nagdaman ti marikrik na ayo. Kung nakarod tata, madmadi. Lumagang day ta. Basta kararag ka lang kinapon yung liplipatan. Don't lose faith. Ano nga, iba tanday ta faith you. Me personally, naretnak na experience ko nga adda ni Apo tayo, natin baybayan. Magpaiso day ta kanakan. Till next time, nga rod kakanakan. Thank you so much niya. Sige nga rod kakanakan. Bye! Anti banget! Muah! Anti banget! Anti banget! Anti banget! Merry Christmas! Merry Christmas! Anti banget! Merry Christmas! Nay, naako mo, namutnakan mo nga anti banget. Yabang banget inda ka. Thank you, anti banget. Merry Christmas. Thank you. Thank you very much. Thank you, anti banget. Anti banget! Merry Christmas! Thank you, anti banget! Thank you, anti banget. Anti banget! Thank you! Merry Christmas! Maraming salamat. Salamat! Merry Christmas sa kanakanan! Anti banget! Ay, anti banget. Merry Papaaraw. Pat anti banget. Thank you, anti banget! Thank you, anti banget! Anti banget! Anti banget. Thank you, anti banget! Thank you, anti banget.